Ano ba yun? Racing. Oy, shout out sa dalawang nanonood sa tamsak dyan, mga kawaray. Mga kawaray. Kailangan masundan ko sa kanila. Sisiguraduhin ko na makuha akong informasyon kung saan plano ng CC. Kung isa sa inyo mapunta sa kamay niya, Manghihirap na kami dito. Hi guys, welcome my live. Chat, hi ka na. Kasama ba yung TV oh? Salamin. Badyo. What's up mga kawalay? Wala nanonood. Ako yan eh. Atay, tanggol. Shouty, shouty. Mga bago pa ako ba? Kilala ko ang mga yan. May mga pako na sa ulo ang mga yan. Alam niya na gagawin niyo. Mega love shoutout po sa dalawang nanonood dyan, sa tatlong thumbs up dyan. Thank you very much. Comment lang po kung gusto magpa-shoutout. Sige kayo sa akin. Dadali ko kayo sa seldan niyo. Yung inangat ka ng Vietnam. Wow, walang dito. Oh, tingnan mo yung mga bagong pasok. Matitigas. Pagkat. Salamat po sa 5 thumbs up. Thank you very much mga kawaray. Mga ano natin yata dyan, mga solid natin mga kawaray dyan, andyan 5 thumbs up na ba? Oo nga, 5 thumbs up na, share out din. Shouty, shouty! Sa mga soul fam dyan. Hindi kami nalag shout out. Subukan natin mamaya. Masarapan niyo muna magbabakasyon na rito. Mga vlogger yan Ay, Gilbert Mix Vlog. 2.2, hindi kami nalag shout out center. Nanonood ka? Tignan mo naman. Sila Mika ata nanonood eh. Tamang harang tol. Thank you Gilbert Mix 2. Thank you tol. Salamat. Tignan mo ba yung ilalim ba? Tol, hindi mo na ako makapamember. Inayos ko pa ang Gcash ko tol. O sige, okay lang tol. No problem. Maraming salamat sa mga ano mo dyan. Mga alagad na binibigay sa akin. Sana malaki pa lang nalagdag kanina. Mga 30 ata. Salamat tol ha. Yes, no, sir. Yung part ko matigas. Sabi mo okay na. Sabi mo okay na. Tamang nod muna kami sa tanggol mga kawaray. Yan. Ay, sino ba? Tol, tumaas na bahay mo. Kinargahan pa yan. O tol, tumaas ng ano, nadagdagan ng 20 o 30. Hindi mo ginagawa yung 1.4 Ba't may tumutuloy? 1.5. Ay, Kuya Tap, Cooking Adventure, mega love shoutout po. Iris Serdan, pugi ng panganay mo ah. Siya, okay dyan nak,
Ay, so shout out. Alis ka dyan kayo nag-ano si Papa, nag-live si Papa. Sir Kuya Tap, mega love shout out po. Okay, dyan na. Bigyan ko lang natin si bigyan kita ng ano, jacket Sir Tap. Kuya Tap Adventure sa ano yan kay Idol B-Dogs. Bigyan kita ng bagong ano kaibigan Sir Kuya Tap. Yan na naman tayo sa akit. Nakahulog ikaw. Sumangot ka pa. 52. Gawin na natin 53 po Sir Kuya Tap. Ano yung ano? Mga alagad. Baba! Hello ka dyan, nak! Mahulog ikaw! Huwag na umakyat. Sige na. Salamat tol ah. Tol pala. Sorry, mali type. Ito ba? Kuya type, mega love shout out po. Tap pala, sorry, mali type. Thank you tol sa pag-suporta sa aking ano, live. Ano lang ako, baka sakali. Uy, huwag kang bumitaw dyan, mahulog ikaw. Baba! Balik! Asa na sila? Papasok lang na sa shelter nila. Uy, nalaglagan na ka. Paano gawin ba yun tol? Gilbert, yung pagbibigay ng ganun. Lugbog na. Ay, salamat po sa 4 na viewers at sa 7 thumbs up. Mega love. Sunod. Mark Juwaray, mega love shout out. Salamat. Thank you din sa iyo, Sir Kuya Tap Cooking Adventure. Salamat po sa pagpasyal sa aking live. May mga ano tayo dyan, Sir Kuya Tap. Kung gusto niyo po, andyan si Tol Gilbert, nagbibigay ng ano yan. Pwede mo siyang, Tol, yung main mo, Tol, pwede mo ibaba dito, Tol. Para ano, para masuportahan ka ni Kuya Tap Cooking Adventure. Para madagdagan yung ano niya, bahay. Para mabigyan mo siya ng ano, kahit 10 pwede na yan. Kaya Tap, may dinagdag po ako sa iyo isa. Sira pa kasi isang kong cellphone mga koray eh. Tigas talaga nito, man. Tigas. Ako na, ako magtatay. Sir Kuya Tap, nandyan ka pa. Bigyan pa kita isa. Gito na naman tong buang. Ay Ang 54 po, Sir Kuya Tap. Kaila, ayan na. Thank you very much. Mahulog ka dyan. James Sir Dan, mega love shout up. Ay, hindi vlogger yun, Kuya Tap. Paluin kita. Ano ko yun? Huwag ka dito, oh. Ano natin yan, kumpare ko. Ito ko lagosin mo. Jen Grace, Sir Dan. Buti. Salamat po sa 5 nandyan, tsaka sa 7 thumbs up, mega love shout. Nak, mahulog ikaw ha. Kuya Tap, menu po. Menu po ba yan? O, tol, menu yan. Ni Sir Kuya Tap Cooking Adventure. Na kay ano yan, kay Idol B-Dogs. Ano ni Idol B-Dogs yan? Supporter. Sword Pam yan din. Sword Pam. Wait lang guys ha. Mga kawaray, mag-ano lang ako, mag-share lang. Maihi lang. Naihi na ako. Andiyan naman yung mga ano natin. Ayan. Ayan. Ay, thank you tol sa ano. Wait lang tol, share ko lang yung list mo. Thank you tol sa ano, salamat. Thank you very much sa lahat. Nag-request daw kayo ng kanta ko. Request ng kanta eh, wala nga mic. Hakit! Ganda ng busis. Ayop.
Ubot ako ba kita yan? Put mo doon. Tama lang. Kapag ikaw natuloy ako, mas tutuloy pa talaga kita. Magiga? Uy, ka? Anood mo na kayo ng palabas ko. Gumagalaw. Eh, Na CR pa si Waray. tignan mo Ang mga Bisaya mo na din eh. yung paborito mo. Shout out ka mo mga Bisaya. Wala pa si Waray. Baba, dira, kano. There si Gilbert ang ano daw, Bisaya yan. Doon nag-grow. Hayaan mo. Bakit doon? Doon nag-grow yung ano nila eh, yung mga, si Ace TV. Doon nag-grow yung channel niya eh. Ay, si Ernst Kitchen Vlog. Mega love shoutout sa'yo, tol. Salamat, tol ah. Harang tusok, bro. Mega love shoutout. Ang ganda ng gandang gabi. Thank you very much, tol. Ernst Kitchen Vlog. Thank you sa thumbs up at saka sa big like. Thank you very much. Parang itong tops dito naman. Bulaga. Tulog matulog ka na. Bulaga. Salamat Mark Joe Waray, solid, so word tayo. Bago pa lang akong Mark Joe, okay. Apo, andyan po yung mga ano natin dyan, andyan si Tol Gilbert. Marami pong bibigay sa iyo yan. Puntahan mo po yung channel ni Sir Tol Gilbert Kuya Top Cooking Adventure para mabigyan ka na ano. Oo, diba? Wala ka na dyan sa taas. Malaki may bibigay sa iyo yan ni Tol Gilbert. Hindi matatawaran ang dedikasyon ni Orcus para sa Tatsuyo. Doon pa man nakita mo na. I hope he's right. I should learn how to trust you. Para hindi naman mapunta sa wala. Ito sinabi niya. Ayan, yung mini Tol Gilbert Mix Vlog. Kuya Tap, yung po yung mini Tol Gilbert. Tamsak harang uli Tol. Thank you Tol Gilbert. Thank you very much sa support. Ako. Pwede nyo supportahan po yan si Tol Gilbert, mga koray. Yan po yung ano niya. Huwag ikot-ikot. Tigas talaga ng cellphone nito. Ah, May bababa lang ako. May pipin lang po ako yung ano ko kay Japper. Ay, premier na lang pala yung premier. Dito na lang. Kala ko okay na ito. Saan si Ernst Kitchen Vlog, Kuya Tap? Pwede rin po yung pasyalan niya. Nagla-live po rin yan. Nagla-LS po yan. Okay na po. Gilbert, dikit na po ako sa'yo. Thank you sir, Kuya Tap Cooking Adventure. Maraming salamat po. Ay, thank you po sa 6 na nanonood sa siyam na ano natin dyan. Solid na manonood. Thank you very much. Tol Gilbert, makakasayo lahat yata yun nandyan. Ernst Kitchen, dikit na po ako sa iyo. Yan si Ernst Kitchen Vlog, malaking channel niyan, malaki na bahay niyan. Ano ko lang po ito. Ipin ko lang. Guys, ipin ko lang po yung premier ko para bukas. Pwede natin pasyalan po yung may gusto. Si Daniel Official TV, mega love shoutout po. May jacket. Ito, jacket na po. Magbigay tayo ng jacket. Ano ba yan? Lock? Ba't siya nanonood? Lock.
lang guys. Isa-isahin tayo ng altar. What's Attorney, wrong? I'm not afraid Ninja to lie. gamit ko. Naka-live ako. Okay, sige po. Thank you po. Aray ko. Isa lang ang ibig Aray sabihin. ko! Huwag mo ko sakalin, anak. Sila ang magtatagumpay. Sige. Ay, ninja po ba yan? Akala ko, main. Jokoy 23 Gaming, thank you po. 10 tamsak. Thank you very much po, Jokoy. Salamat po sa pagpasyal po sa akin live. Pagpasensyaan nyo na po kung medyo tahimik lang ang aking live ngayon, ha. Wala pa akong kasing mga gamit na mga pang talaga, pang tawag nito, pang live. Nak Daniel, Yahoo, sabi ni Tol Gilbert. Next 2. Top Cooking Adventure, Daniel Official. Mega love shout out. Dikit na din po ako sa iyo. Hindi po yun ang main ni Sir Top, sabi ni Daniel. Dan tusok na bro, waiting na sa nakapin. Ay, thank you Tol. Ernst Kitchen Vlog mo, pinay gabi mo. Ty Gilbert, sabi ni Daniel Official TV. Thank you very much sa inyo. Bigyan kita ng Daniel Official TV. Thank you Ty Gilbert, sabay tawa. Malayo lang kasi Hello po Ty, Kuya Top Cooking Adventure, mega lang shout out. Tingin ba ito? Kapag kilala natin kung sino sila. And soon, One. ang nagsulong ay mapupunta na ulit sa bundok. Daniel Official TV, pwede natin si Sir si Sir Kuya Top Cooking Adventure, pwede natin pasyalan yung bahay niya. Bata pa yung bahay niya, bata. Pwede nating tulungan po kahit maka 60. Guys, pwede ba? Pwede, Tol Gilbert, pwede natin paabutin ng 60 si Sir Kuya Top. Meron na siya pong 54, 6 na lang guys. Pwede natin paabutin ng 60 si Kuya Top Cooking Adventure. Abutin na natin 60. Tol Gilbert, Daniel Mix Vlog, Mark, ipin mo yung Kuya Top. Oh, sige, okay. Sige, Tol. Ipin ko lang saglit. Support natin, guys. Yung may mga dyan, mga alagad, pwede natin si Sir Kuya Top. Wait lang. Anay ko lang yung ko. Ipin ko po si Kuya Top para Plastic visa, may paulit-ulit ang pag-inom. Mas kailangan. Love yan. With Margaret ang bagong coffee. Mas creamy na. Perfect partner para sa kape mo. Binabaangan ang linap ng sarap. wait lang Hindi ko mapin. Ayun. Yan guys, yung nakapin si Kuya Top Cooking Adventure. Pwede abutin natin ng 60. Para maka 16 subscriber. Tol Gilbert kung pwede lang. Yan, solid word yan si Kuya Top Cooking Adventure, galing kay kay Bidogs. Supporter ni Idol Bidogs. Lagi nanonood yan. Pag nagla-live si Idol Bidogs. Salamat po sa suporta. Thank you rin po sa pagpasyal mo sa amin. Yan si Tol Gilbert Mix Vlog. Maraming yan. Upload lang siya new video. Tapos clear history po, salamat. Okay. Sabi ni Tol Gilbert, upload lang siya new video tapos clear history po, salamat. Okay kayo, Tol. Nice, Tol. Napakalakas ko talaga sa iyo. Ernst Kitchen Vlog. Thank you, Tol, Salamat sa pagtambay sa aking live. Napakalakas na yung channel mo, Tol. Na to, isa kong alagad So, ito rin si Kuya Top, si Ernst Kitchen Vlog. Baka hindi po kayo nakadikit po dyan. May 5,000.4 na subscriber na po siya. 5.4k subscriber. Tol, walang link yung nakapin.
Oh, wala naman pong walang binaba kasi share si Kuya Tap eh. Tol eh. Kuya Tap, Cooking Adventure, marunong po kayo magbaba ng link. Pwede ibaba nyo yung link nyo para ano natin, ipin. Yan ay nahanap nila eh, para mapanood yung video. Palitan ko lang. Ay, Meron po. salamat po talaga sa marami po sa inyo. Kuya Tap, kung meron po kayong video, kung marunong po kayo magbaba ng link, pwede nating anahan po. Yung naligaw ako sa Santa Rosa. Pwede po kayo magbaba, Kuya Tap, ng bahay. Sige, ako na lang magbaba ng tol, pwede. Sige tol, okay lang. Di pa ako marunong, Sir Mark, Joe. Sige Kuya Tap, si Tol Gilbert na lang po ang baba ng bahay. Yung yung link para mabilis po mapuntahan na natin at makapag-comment ang mga natin dyan, mga manonood. Ayan na. Thank you Daniel Official TV, thank you Tol. Salamat. At saka kay Tol Gilbert, dalawa pa kayo talaga. Ayan Tol, bahay ni Kuya Tap. Salamat Tol. Dito pala yung tanga. Go to channel mo na lang bro, na main channel naman yata niya yan. Oh Tol Ernst Kitchen Vlog. Oh, main channel ni Kuya Tap yan. Wait lang ipin ko lang po. Patay tayo. Hindi, ayun. Ba't ang hirap dito yan? Mamaya napunta na naman ako sa Wait lang Yan ako lang. Muna ako sa main channel. Uy. Talaga. Thank you very much Tol Gilbert sa pagbaba ng bahay ni Sir Kuya Tap. Nababa na pala ni Nak Daniel Tol Bilisa. Oo nga Tol eh. Sulit talaga nito yung Daniel. Ano yan, Manlo? Man, wala pa namin si Kuya Mark mo. T-shirt na lang at saka New Axe Choco Fresh. Plus Man. odor. Smell as fresh as nature. Mar! Mar! Sino sa migaw dyan? The new Axe effect. Yan po yung nakatap po na naka-tap tuloy. Naka-link po na naka-pin na bahay po kay Kuya Tap. Binaba ni Tol Gilbert. Pwede natin siyang pasyalan mga kawaray para madagdagan po yung kanyang bahay. Maging kahit 60 po, pabuti natin 60 kung kaya. Mark dyan po, sa Nina, t-shirt. Pajama. Sulit dyan. Pwede natin pabuti ng 50, 60. Share Kuya Tap. Yan, 56 na po Kuya Tap. May dadagdag po akong isa. Wait lang po, ito na po. Yan May 57 na po kayo. Share Kuya Tap na error. An error ko na. Ayan, 57 na po. Wala pa kasi yung isa kong cellphone, Kuya Tap. Kung lang, ayos lang yung cellphone ko eh. Papaayos ko. Ito sana isa kong cellphone guys. Basag-basag. Yan kita nyo ba? Basag-basag po kasi kaya hindi po ako makapagbigay ng ayuda ngayon. Ayos ko ito sunod na linggo para pag nag-live ko ulit. Ayos na goods. Ay, thank you po. Thank you very much po sa 7 viewers at sa 12 thumbs up. Baka nandito si paring Iris pa rin nagtatambay sa akin lang. Gawin na natin Tol 70. Oy! Tol Gilbert, next vlog. Thank you very much talaga sa Tol. Solid mo talaga. Kuya Tap, all kalimbang na. Sabi ni Ernst Kitchen Vlog. Kuya Tap, mayroon ka daw ibibigay sa iyo ni Tol Gilbert na 70. Pabuti na daw ng 70. 58 na po kayo eh. 12 na lang. Nak, mahulog ikaw dyan.
Yung kasi akong cellphone kasi guys hindi na open. Well, she's not here. Ano na po kasi siya, I don't know. sira ang kanyang screen. Yung mismo mahulog ka dyan. Salamat po, dito lang po ako lagi sa inyong Mark Joe. Ay, hindi po sa akin po, kay Tol Gilbert, kay Ernst Kitchen Vlog, yan mga yan. Kay Daniel Mix Vlog. Yan po yung mga namin dyan. Mga kaibigan na tunay talaga na sumusuporta. Lalo na kay Sir Idol Bidogs. Huwag mong kalimutan si Idol Bidogs na sumurtahan. Para po. Mahulog. Wait lang guys. Yung OTW na sa iyo Kuya Tap, sabi ni Sir Tol Gilbert. Mahulog ikaw, Daniel Official TV. Dan Kuya Tap, tamad, sabi ni Daniel Official. Thank you Tol Daniel. Thank you very much sa 7 viewers at sa 7 thumbs up. Sayang tong cellphone na to, hindi ko nagawa. Nabuhay. O, tingnan mo guys. Tingnan mo mga kawaray. Yung cellphone na to. Kita mo ba? Awit talaga. Huwag na umakyat na. Pasensya na kayo mga kawaray. Kaya malikot yung anak ko. Ernst Kitchen Vlog. Salamat. Now it's not working. O sige po, tambay po ako sa inyo lagi. Basta premier kayo, andyan po ako. Lagi or live po. Thank you Sir Kuya Tap Cooking Adventure. Salamat po. Salamat sa pagpasyal sa amin Ayaw mo talaga bumaba? Wala na ipapanlapit na. Alis na yan Ayun may 59 ka na po Kuya Tap. Sabi na ayaw mo bumaba. subscriber. Angir na Mar. Sanay managdagan pa ulit. Nagbaba ka dyan, nak. Isa. Ayaw mo? Ito po Kuya Tap yung niyo po. Ang lahat ng question sa Sasha. Pati na yung isa sa pinakamalakas na sinagot sa yes. Kaya Tol, hindi tayo magpapasintang sa kanila. Yan si Idol Bidogs guys, yung mga gusto magpagawa ng mga halimbawa yung mga diferensya yung natin dyan, yung PIN, yung identity verification, pwede natin paayos dyan kay Idol Bidogs. Yung kasama ni Kuya Tap, yan po, yung tumulong sa akin si Idol Bidogs sa akin PIN. Baba ka dyan, Nap, mahulog ikaw. Dali. Ang nasa loob ni Joseph. Mahulog ikaw, Jet. Ba. Ang kulit ng anak ko. Doon na kami madali. Ulit ka na. Ayan salamat po, solid po ako kay Sir Bidogs. Oo nga po Kuya Tap, lagi kita napapanood doon sa live ni Idol Bidogs. Wait lang to last. Aayudahan ko muna si Kuya Tap. Sige Tol, Gilbert Mix Vlog. Thank you very much Tol Kuya Tap, huwag mong kalimutan si Tol Gilbert Mix Vlog, tsaka si Ernst Kitchen Vlog, at si Daniel Mix Vlog. Mga yan, nagla-live po yan. Ninya Kalunga, mega love shoutout po. Maraming salamat po sa pagpasyal. Bakit mo remove yung nyo? Yung comment nyo po. What happens? English cooking dollars. Ayan si Kuya Tap nagluluto ng Paris. Ayan. Kuya Tap, pinanonood ko po yung niyo po para madagdagan ng view. Meron ka ng 13 pang 14 po siguro. Nagpa-tour po ako kasi sa akin si Sir Bidogs ng Paris kasi may bubuksan siya na negosyo. Ganun ba? Ganda yun. Ayun. Yun. Si Kuya Tap po. Ay, 60. Kuya Tap,
congrats. May 61 ano ka na po. 61 subscriber. Thank you talaga tayo sa iyo, Tol Gilbert, sa ano pag suporta kay Kuya Tap. Kanya-kanya proviso para sa akin. Kuya Tap, ang diskarte po dyan, Kuya Tap, unahan mo po silang i-subscribe ang mga matataas. Puntahan, dikitan ang mga ano natin dyan, yung mga pumapasok. Para pag nag-live po sila, pwede ka pumasyal doon kasi bibigyan ka rin. Salamat po Sir Gilbert. Ayan, si Sir Gilbert kasi. Ay, Litoy TV Mix Vlog. Mega love shout out. Litoy, Kuya Tap, dan na, sabi ni Litoy TV Mix Vlog. Kaya ano ito? Kay Daniel. Nanonood ko po yung ano nyo, Sir Kuya Tap. Ayan, Kuya Tap, ano ka, sinusuportahan ka ng ano, dating ting kaagapay. Opo. Huwag na po kayo magpo. Ano na lang, Brad na lang, Brad. Ha? Kuya Tap, huwag na po kayo magpo. Okay lang yun kay Masarapin ang araw. Sawid, tawa ng Litoy TV. Oh. Mix vlog. Litoy mi, tawa ah. 1, Huwag na po magpo. 2, Baka lalo tayo tumanda. Bata pa naman ako. Ito po yung sa'yo, Kuya Tap. Okay, Tol Mark. Yun, Tol na lang. Yun, goods, Tol. Parang magkakapatid lang. Kuya Tap, sa'yo po ah. Sayang to isa, di pa kasi gumagana. Paayos ko muna. Kaya hindi ako nakapag-live mga kawaray ng mga nakarang araw. Kasi anuhan ko muna. Ang daming gastusin. Dami kong utang. Daming gastusin. Dami mong kamong utang. Ayan si Ernst Kitsim Vlog. Lakas ng channel ni Ernst Kitsim Vlog. May 5,000 subscriber na po yan siya. Step. Yan, alam naman po natin na solid kids tayo. Yan, sa kay Sir, kay Sir. Asa na pala yung main yung lumad? Paso nyo nga yung damit dyan. yung damit daw na suwid, Mar. Dalawa. Yan. Sulit po ako sa inyo. Ayan, dito lang po ako. Dito lang po na buong araw kung kapag walang trabaho. I don't worry about how much because I have power over it. Ano, ululong mo muna. Saan sila nakaiga sila at Eric mo? Ito? Nandito na lang ng business. Intense damage. Aray ko nak. Ang grabe. Ay, Kuya Tap pa rin. Tolmark, taga saan? Taga ano po ako? Kuya Tap, taga Leyte po. Tulusa Leyte. Waray-waray man ako dudong. Waray-waray man si dudong magdawara. Lalo na pagka sa nanay mo pa. Yun. Ang gulo mo naman ang gusto yung pinapahal mo. Walang tinitay na parang sila. Hindi naman nagawa naman ito. Boy, nakaano ka dyan? Ay, Judy Mix Vlog. Ay, si Judy Mix Vlog. Good evening host. Thumbs up po. Thank you very much po. Ayan, Kuya Tap, si Kuya Tap Cooking Adventure, si Judy Mix Vlog. Nagla-live din po yan. Kung gusto niyo po, pasyalan po natin. O pwede rin niyo po dikitan para pag halimbawa nag-live po si Ma'am Judy Mix Vlog, anuhan po kayo, mabigyan kayo ng mga kaibigan na bago. Ayaw kumadag. Wait lang po ha. Dikit, anuhan ko lang si Ma'am Judy. Bigyan ko lang ng ayuda.
Dito na sa isang cellphone. and smoothness all day. Layo po pala. Padilla, marami pa po yata dyan. Ano? Ay, hindi po, andito po ako sa Manila. Sir Kuya Top Cooking Adventure. Hindi na ako nakaka-uwi sa amin eh. Mula nung namatay si Mama. Noong 2017. Wala nung namatay si Mama, hindi pa ako nakaka-uwi. Jolly Mix Vlog, dikit na po ako sa iyo. Sabi ni Sir Kuya Top. Thank you Kuya Top sa pagsuporta sa aking mga bisita. Thank you very much po. Susuklihan ka po niyan. Maghintay-hintayin lang po kayo. Bibigyan kayo niya ng ano na si Ma'am Jody. Saan po sa Manila? Dito sa Novaliches po. Nakapasyal nga ako kay Idol Japper Sniper na kung napanood niyo po yung mapasyalan nyo yung channel ko na meron akong upload doon kay Idol Japper Sniper na po, nakapasyal po kami ni Pobreng Worker. Ay, shoutout pala kay Pobreng Worker dyan. Wala pa si Pobreng Worker, baka busy po, nasa trabaho siguro. Tol, Pobreng Worker, kung nandiyan ka, nanonood, o nasaan ka man ngayon, pwede kang pumasok at makipaggulo dito sa aking munting channel, aking live. Wait lang po, bigyan lang natin si Ma'am Judy ng jacket, baka lamigin. Yan Ma'am Judy, mayroon na po kayong jacket. Maraming salamat po sa pagpasyal. Ay, mega love shoutout po sa 5 viewers natin at sa 14 top stock. Mega love shoutout po guys. Ay, Ernst Kitchen Vlog, thank you very much sa pag-tambay. Ito guys, mga kawaray. Ito yung sinadya namin ni Pobreng Worker kay Idol Japper Sniper. Good evening po sa lahat po. Mega love shoutout po, sabi ni Tol Gilbert. Ay, Samuel B Mix Vlog pala to. Ay, Samuel B. Shout out, shouty. Guys, konti na lang po ang aking hinihintay na makakasahod na po ako. Dahil kay Idol Bidog, salamat Tol Idol Bidog sa pagtulong sa aking munting channel. Lagi pong chinecheck ni Idol Bidogs po yung aking munting channel. Tuwing nakaraan, nag-live siya, sabi niya, nag-request ulit siya ng pin para pag may dumating po sa akin, may ipasa ko sa kanya, siya na po mag-aayos. Welcome bro, wala na anuman, welcome. Thank you Tol Ernst Kitchen Vlog. Samuel B, Mix Vlog, Tol. Mega love shoutout Tol Mark, sabi ni Samuel B. Thank you Tol Samuel B. Ito mga kawaray, ang sinadya ko dun sa Bukana kay Idol Jappers. Maliban makita ko si Jappers, bumili ako ng t-shirt yan. Yan guys. Nag-isa kami nakasama ko si Maria Paycalas. Sundong ko banggit ko dun sa dun sa mga vlogger, Maria P. Waray man ako dug. Maripi. Live na siya ngayon, Tol Mark. Okay lang po. Pwede po kayong pumasyal Kuya Top yung kay Sir, kay Idol Bidogs. Tuwing gabi naman nagla-live yan. Samuel B Mix Vlog, Judy Mix Vlog, mega love shoutout po, sabi ni Samuel B. Tol Gilbert, mega love shoutout. Ma'am Judy Mix Vlog, hi po. Salamat po sa pagpasyal. Ito po yung word. Try ko nga po suotin. Hindi ko pa nabubuksan to kasi iba-vlog ko nga po sana. Ngayon, naka-live ako. Buksan ko na lang para main yung anak mo naakyat. Kulit ng anak ko. Sabi ni Sir. Madami. Tol Gilbert, umakyat ka na doon, mahulog ka. Wait lang guys. Okay, wala siya. Main yung bata. Umakyat na dyan. Mar, kunin mo nga si Mar dyan, Mar. Gumaganyan ka pa, nahulog ka. Pasensya na mga kamaray, makulit ng anak ko eh. Mamaya malaglag sa hagdanan, ang taas pa naman ang hagdanan na. Ay, shoutout! Mega love shoutout kay LMRB Mix Vlog. Shouty LMRB. Hello po host, Tamsak Dan. Thank you very much, Tol LMRB Mix Vlog. Katamsak po, hindi pa nakatamsak yan. Dapat doon ako sa taas nagla-live eh. Makulit si Mark dyan.
Ay, salamat po sa 15 thumbs up at sa tatlong manonood dyan. Sabi ni Tol Sam, shouty, shout out. Shout out pala. Ninong Sam, mega love shout out po. Sabi ni Ella Margie. Gilbert Mix Vlog, Ma'am Judy mega love shout out miss you. Hello, shout out. Yung ano ni Idol, ano? Yung ano ko dito. Hello, shout out po. Mega love shout out po. Maraming salamat po sa pagpasyal. Sis, hello, mega love shout out po. Sabi ni Ella Margie Vlog. Tol, 70 na po si Kuya Tap. Ay, Kuya Tap, may 70 na po kayo. Naka 70 na po kayo, sabi ni Tol Gilbert. Ayun, congrats Kuya Tap. Sana ay makagraduate po kayo ng ano, yung munting channel. Portahan natin si Kuya Tap, mga kawaray. Sabi na Ma'am Gilbert Mix Vlog, Ma'am Ella Marby, mega love shout out po. Hello, hi po. Sis Ella mega love shout out. Sabi ni hello. Gilbert Mix Vlog, Ma'am hello, mega love shout out po. Ernst Kid Sim Vlog. Ano? Saan? Sa labas? Ha? Dilim doon. Ella Marby Mix Vlog. Ayaw. Hi, Lolo Gilbert, Ma'am ka dyan. Lula ilan lang. Sabi ni Ella Marby. Ernst Kitchen Vlog, thank you po sa pagtamay tol. Hello. Idol Samuel B, mega love shout out po, sabi ni hello. Ella Marby Mix Vlog, Sir Ernst, mega love shout out po. Gilbert Mix Vlog. Miss L Yahoo. Sabay hi. Hi, Borda Mix Vlog. Shout out T. Shout it tol. Pasensya na tol, hindi pa ako nakapag-pamember sa iyo. Pag ano na lang tol, pag nag-live ka, pasensya ka na. Miss Judy, mega love shout out, sabi ng hello. Gilbert Mix Vlog, Lola Ella ko, hahaha, sabay hi. Harang host, thank you Borda Mix Vlog sa pagpasyal. Patamsak po, hindi pa nakatamsak sa akin live. Guys, konti na lang guys, makakasahod na tayo. Konting taste na lang. Ay, mahaba pa palang titisin kasi malaki-laki pa eh. Ma'am, hello, mega love shout out po, sabi ni Tol Borda Mix Vlog. Hi, Idol Borda, mega love shout out, sabi ni hello. Samuel B, Borda Mix Vlog, mega love shout out. Ma'am Judy, hi, hello, sabi ni Ma'am Judy Mix Vlog. Borda Mix Vlog, Ninong Sam, mega love shout out po. Ma'am, hello, mega love shout out po, sabi ni Samuel B Mix Vlog. Borda, thank you tol sa pagpa-member mo ko ng nakaraan. Thank you very much. We had a long time no see. Borda Mix Vlog, thank you tol. Hello. Sir Ernst, mega love shout out. Samuel B, marami na pala ito, guys. Ang layo na. Ninong Sam, long time look nyo Sam. Ninong Sam. Litoy TV, mega love shout out, sabi ni Ma'am hello. Samuel B Mix Vlog. Mix loads dan bakas na po, sabi ni sa Judy Mix Vlog. Tol Sam, kailan ka uli mag-live? Sabi ni Tol Gilbert Mix Vlog. Hello Daniel, lalabs, mega love shout out. Kuya Tap, mega love shout out. Si Kuya Tap baka nasa ano na po sa kay Idol B-Dogs. Nag-pasyal, nag-live kasi si Idol B-Dogs ngayon. Borda Mix Vlog, thank you tol. Ay tol, mayroon ka rin bang dyan pang dikit? Padikitan ko nga rin sana sa iyo si Ma'am Judy. Solid yan. Mayroon tol, wait lang ha. Ayaw mo? Borda Mix Vlog, Ninya Kalongga nagbaba ng bahay, pwede nating pasyalan ha. Kamiyak, kaya naghanap. Thank you tol Borda, salamat sa pakaway-kaway. Thank you po sa 8 viewers at sa 18 thumbs up po. Mega love shout out po.
Samuel B. Mix Vlog, pag okay na yung kuryente natin dito, Tol Gilbert, may bago na naman akong upload. Sige, support lang. Ayan, nagbaba si Tol Borda ng ano. Patusok naman po sa Premiere. Sige, wait lang, Tol. Layo na dito. Ang dami na palang ano. Nasa ano pa lang ako. What's wrong? That's wrong. Your internet problem. Naglo-loading pala, kaya naman pala. Wait lang guys, marami pa pala tong ano. Sana ba ako? Yung kay Tol Gilbert, Tol Borda, yung binabambahay, patusok daw. Wait lang, Tol, tusukin natin yan. Tapos na ako, Tol, nakatusok na pala, kaya Lamar din mga pala to. Tagal na gulo, nak. Nagano si Papa. Doon kay Mama, nak. Ma'am Judy, daghang salamat sa pagpasyal kay sa Elvis Nihos. Thank you, Tol Gilbert, sa pag-support. Wait lang, Tol, bigyan lang natin si Ma'am Judy ng ano. Ang bilis na. Tol Borda, thank you very much. Judy Mix Vlog, dan dikit na din po ako. Thanks, sabi ni Samuel Mix Vlog. Borda, thank you. Gilbert Mix Vlog, Tol. Ilabo, boards, OTW na po, sabi ni Tol Gilbert. Hello, Ninja, sub dan bill on. Ano ba yan, nak? Ayaw mo siya, naglalaro yan. Hello, dan sa'yo. Eto, nangyari. At hindi na gumagalaw. Wala na palang ilan. Tarantanga putik. Kuya Tap, Cooking Adventure, hi. May 70 subscriber na po kayo, Kuya Tap. Pasalamat ka kay Tol Gilbert. Sana pasyalan mo rin yung pag nag-live yan. Dan sa'yo, sis Kalas sa premiere mo, sabi ni Elohino. Samuel B, nagbaba ng bahay, mga idol, patusok po. Wait lang, Tol, ha. Tusukin natin yan. Ibaon natin para hindi mahukay. Natutuwa kami nakasama ka namin ngayon. Ha? Sige, kumain na kayo. Oo, kumain ka na. Ang dami nating viewers ngayon, ah. Mukhang nakachamba, ah. Mukhang nakachamba ata si Waray, ah. Maraming viewers, ay. Thank you sa inyo lahat. Sam, wait lang po ito. Dagang bigyan kita ng ano, tusok. Nagtusok na ako, Sam. Wait lang, ha. May pupuntahan tayong Ma'am Judy. Bibigyan natin ng ano. Ito naman si Ma'am Judy. Yan po, Ma'am Judy. Bigyan kita pong ano, dagdag. May 932 ka na po. Judy Mix Vlog. May 932 ka na po. Dinagdagan na kita. Sabi ni ano. Kuya, sabi ni Kuya Tap, Borda Mix Vlog. Dikit na buha ko sa'yo. Sabi ni Kuya Tap. Tol Borda, nadikit na ka na ni Kuya Tap. Lamar B Mix Vlog, salamat sis. Hello. Hello, Kuya Tap. Sabdan na feel all. Ay, nabalikan ko na. Gilbert, salamat po. Marami papunta na po. Agad ako sa live. Sabi ni Kuya Tap. Borda Mix Vlog, Kuya Tap, salamat po sa suklian po kita sa bakas mo, salamat po. Thank you, sabi ni Tol Borda. Gilbert Mix Vlog, kala ko may new upload si Tol Borda. Nak, mahulog ka dyan, may mahulog ka dyan. Mag-focus ka na dyan sa ano mo. Ito talaga, Sky. Kala ko may new upload si Tol Borda. Judy Mix Vlog, Loads. Gilbert, welcome po, always support, sabi ni Elio. Ma'am Judy, binigyan na po kita. Wait lang po, ah. Mayroon pa akong dalawa ibibigay sa'yo. Samuel B. Mix Vlog, solid support lang, Tol Mark, sabi ni Samuel B. Thank you, Tol, ha. Salamat sa pagsuporta. Lolo Gilbert. Hello, Dan Idol, Samuel B. So, wait po, sabi ni... Borda, thank you, Tol, sa support. Salamat sa pakaway-kaway dyan. Ganun din siya sa akin. Ay, parang
sila po ng Anong katubig ito dali? iba daw kami ng call. Anong katubig? Hindi siya pumayag. Please na mag-move on. May 72 na pula kayo, Sir Kuya Tap eh. Meron na kayong 72 ano. Thank you mga kawaray, sabi ni Jan Waray TV. Sige na siya. Kinig lang boses ko, idol. May party dito sa bahay. Ay, sige, okay lang po. Salamat po, Ma'am Hello Hello. Nakadikit na pala tong ano ko, yung January sa iyo, Ma'am Hello Hello. Ella Marv, Mix Vlog, mega love shoutout po, sabi ni Kuya Tap. Kuya Tap, cooking andan dikit sa iyo, idol, sabi ni Summer B. Gilbert Mix Vlog, Lola Ella, may 10 hectare din yan si na banana. Ay, 10 hectare. Dami nun to la. Alam Marvy, sabi ni Kuya Tap. Alam Marvy, dikit na din po ako sa iyo, sabi ni Kuya Tap. Thank you Kuya Tap sa suporta. Baka sunod na araw Kuya Tap, pag yan si Tol Gilbert, pag nag-live yan, bigyan kitang 10 banana. Kasi nandito sa isa kong cellphone ginamit ko eh. Nabudod na ako po. Sabi ni hello Dan na sa nakapin, sabi ni hello. Sa Melby Mix Vlog, salamat Ma'am hello. Salamat Mark Joe host sa ayuda. Thank you po, no problem po. Meron pa ako isa. Wait a minute. Kaping mainit. Ito pala yung nagamit ko. Tay, Tim, Roxy, huwag kayong magpapakalasing ha. Tayo naman. Kailan mo ba ako nagpakalasing? Ako na po bahala. Yan guys, yung mga nandyan, pwede natin dikitan. Sky, Ito si Judy Mix Vlog, may 933 ka na pong ano. Sabi. Miss L, salamat din sa suporta kay host. Thank you Tol Gilbert. Salamat Mark host sa ayuda. Samuel B Mix Vlog, dikit na din po ako sa iyo. Welcome idol. Thank you back. Hello. Ma'am Judy Mix Vlog po, mayroon ka na pong 932. May dadagdag po akong dalawa. Si Ma'am hello naman po tayo. Baka hindi ka na dikitan. Oo nga. Ma'am hello, ito po. Dagdag ko sa iyo. Kita niyo po ba? Nadagdag ko sa inyo yan. Sana ay makadagdag sa inyo. May baka dyan, nak, mahulog ikaw. Nakabang si Papa sa iyo eh, mamaya. Hindi yan kahoy, nak. Welcome mga idol. Salamat po, Ma'am hello. It's a commitment. Kung wala yun, hindi ko matutulungan yung next generation. Tumalo na naman si Lola Ella. Okay lang yan, Tol. Baka may pinuntahan. Sa ganitong matcha, mananalo ang surgeon mo. Kaya na nga i-repeat. Basta Sana maka 2,000 na tayo guys, mga kawaray. Ang tagal na ng channel ko, hindi mo lang nakaabot. Sana abot na sana to ng 2,000 na ano na ako, na-stress lang ako din kasi bumaba yung subscriber natin sa pag ano, iwan ko anong nangyari dun, mahigit 500 din kasi, mahigit 500 na nabawas sa aking subscriber mga kawaray. So nawala na ako ng gana. Thank you sa mga nagdikit, sabi ni Ma'am hello. Bilang mo kay Mama. Guys, sorry po. Minute ko po yung ano kasi nag-iyak ng anak ko. Baka maano tayo na YT.
O tol, tulungan kita para magtuki ng bahay mo. Thank you tol ha, tol Gilbert. Pag naayos tong isang cellphone ko, Dito. maraming itong pang bigay ng ayuda. Ibigay ko to halos ano to, mga 6 yata. Ito yung kumenta mo. Ito sa cellphone ko isa. Ito. May, Mar. Sabay mo na rin ng ano, chicheria. Chicheria. Welcome Mr. G. Bumalik ka na ng... Sabi ni Ma'am Hello Hello. Hindi pwedeng tsaka ng conditioner. Ma'am Judy Mixag, thank you po sa pagtambay. 100% stronger hair. Tester. Ano mag-iyak na? Tapos ano? Biscuit. Syria yun na roller coaster. Tapos mangmungan. Paano ulit maglinis ng bahay? Anak, tubig sa bahay. Mangmungan maliit. Salamat po sa pagpasyal po. Pagpasyahan nyo na kung tahimik ang live natin. Kasi wala pa akong yung ginagamit nila Tol Gilbert na ano. Tol Gilbert na Upgraded sa all-around development with Lacto's highest level of DHA para sabay-sabay ng development. God, my. salamat po sa 7 viewers at sa 18 Tamsak. Thank you very much. Kuya Tap, thank you po sa pagpasyal sa aking ano, live sa pagtambay. May ano na po kayo, may 72. 72 ba? O 72 subscriber po. Sana pasyalan mo siya si Tol Gilbert Mix Vlog. Yan po yung main niya. Pag ano po, pag nag-live po siya, pasyalan nyo yan. Marami yan mga kaibigan sa kanyang channel. Madadagdagan yung ano mo. Sponsor ka, Tol, kay B8. Ano, huwag ka dyan, nak. Totoo mo mga kularay. Sponsor ka kay Tol ng Vivo 8. Siya na all. Palayan, Tol. Para pag gusto mo kumanta, pwede. Oo nga, Tol eh. Bibili ako ng balak ko ngayon, Tol. Nung nakarampa na bad trip, na ano lang ako na ano lang kasi nung bumaba yung ano ko yung subscriber. Na wala na akong gana. Salamat sa ayuda, sabi ni Jody. Thank you po, thank you rin po sa pagtambay. Andyan yung anak ko nasa harap niyo, ang kulit. Kuya Tap, Cooking Adventure. Salamat Tol Mark, pasyalan po po siya pag nag-live Tol Gilbert. Okay, sige. Salamat Tol Tap, Kuya Tap. Thank you very much. Sabi mo, Okay. Hi mo sila dali, hi mo. Sabi mo, Tama yan, sir. Tama yan. happy Mr. G, now you clap your umigod hands. ka para may papasok. If you're Papasukin yung bagong asayo. Bago sa'yo. Hello, cute ng bibig pogi ah. Yan, dyan, hello daw. Sabi ni hello, pogi ka daw. Hindi ko na narinig. Lods Gilbert, akala ko may live ka ngayon. May live ka ba ngayon, Tol, ano, Gilbert? Pwede pong, maya-maya, mag-out na rin ako, mga... Tol Gilbert, may live ka ba ngayon? Baka bukas 1 PM Pinas time, LS ko, Tol Gilbert Mix Vlog, sabi ni Tol Gilbert. Baka bukas 1 PM. Bukas pa pala 1 PM si Tol Gilbert mag-live. Nak, mahulog ikaw ha. Ito guys yung binili ko sa kay Idol Japanese Sniper. So world. Ayun yung bata. Ang taas niya na. Nasa taas na yan. Nasilip pa yan dito pag sinasanay niya yan umakyat dyan. Wala na sana yung Mark dyan, mahulog ka dyan. Sa mga kawarayon.
Ito guys, yung Tingin. binili ko kay Idol Jap. Dalawa nga yan. Sulit. At isa lang Sulit. pinili mo. Ayan guys. Mga kawaray. Ang ganda ng tela mga kawaray. At Charoni mo. 800 lang po. Yung mga sword palm dyan. Yan, sword. May ano pa yan. Tawag ito, may Japper sniper pa. Yan. May signature pa ni Idol sa likod. Isa pa nito. Alexander pala. Mahulog ka nak ha. Ayan guys. Oh. Aba. Sword. Sword. Si Charoni Manghuman. Ma'am Judy, sinsya na, hindi natuloy live Kuha, ko. may maliit lang Ayun, yun. Laki lang yun ito. pagod ako sa trabaho. Sabi ni Tol Gilbert, yan guys. Mga kawaray, oh. Sword. Sword. Nasa likod. Sword. Pastilan. Paano man tumawa? Ah! Ganun ba yung tumawa sa Eden? Hindi natin kaya. Pugi ko pala dito sa white, ano? Tal, hintayin mga tal. Pugi tal. Parang tanga. Sword. Mura lang to mga kawaray. Yung gustong mag-abil kay Idol Japper Sniper, kontakin nyo si Jimmy Nocom. Jimmy Nocom. Kontakin nyo po, 800 lang. 850 pala. 850 pala yun. Albor na ko na lang yan, tol. Sunod na lang, tol, yung ano, pag Lods Gilbert, pasyalan kita bukas if mag-live ka. Okay, sabi ni Jody Mix Vlog. Sword, solid tol mark ka. Jowaray TV. Oo po. Pumunta ako kay Idol Japper nung nakarang linggo. Nung Webes, pumunta kami ni Pobring Worker. Kilala din ni Tol Gilbert yan si Pobring Worker. Pumunta kami doon, namasyal kami. Ang dami namin nagawa doon, nag-vlog kami, nag-vlog. Kala namin uuwi kami ng luhaan na hindi namin makikita si Tol Gilbert tuloy. Artista. Tol Gilbert tuloy. Tol, ikaw nababanggit ko ah. Tol, ano pala si Idol Japper. Karaya. Ang niyas. Andiyan pala si sa Iris Seldan, yung kumpare kong Hator. Tulog na yata. Nanonood. Sinikan. Dagdag din yan revenue guys, yung yung panonood nila. Ma'am Judy, pwede kayong lahat umakyat mag-StreamYard ko. Kantahan tayo po. Pag good vibes lang. Pang good vibes lang ba, sabi ni Tol Gilbert. Pwede ba ako sumali dyan, Tol? Hindi ako marunong kumanta eh. Wow, favorite color ko rin white, Tol. Oo nga, Tol eh. Ganda talaga, Tol. Ang kapal ng niya, tela. Parang tas ang lambot. So, hindi ko pa to na-vlog ko sana to eh. Pinakita ko lang ngayong live para may tayo, may pag-usapan. May pag-usapan pala ako, may kwento ko sa inyo. Nakita mo na ba yung personal si Tol Gilbert, si Idol Japper Sniper? Alien man. Parang favorite mo rin pala Tol Gilbert yung white. Ang favorite ko kasi blue. Pero ito, white lang mayroon kasi available sila Idol Japper, wala naman silang blue. Salamat po sa 6 viewers at sa 18 thumbs up. Mega love shoutout po sa inyo. Magandang gabi, kabayan. Kabayan. Wala na si Mike Ingrid ko sa May suotin mo isa man para dalaw tayo. Hindi nga mo kasalanan ko. Balik mo na ng pagtupi. Medium to. Tol, nung pagpunta dito sa Burias, sa pier kami nagkita, sinalubong namin. Yan ang Yung pala Tol. Ba't hindi ka nag-vlog nun Tol? Ay, maliit yan eh. Ay, malaki ba yan?
Ito pa nga mga kawaray yung isa. Kay mamay. Parang malas manipis ito. Japper Sniper yan, yung signature na idol. Oh. Suotin mo. Sige, nasa iyo. Ha? Yan sa'yo. Sa akin. Oh, barang ko lang kayo mga kawaray. Pag takip yung mga ano, takip yung mata nyo. Magubad lang ako. Sarunin mo. Yung mga bata dyan, magtakip ng mata. Magubad lang ako. Kita po. Kita mo po. Inalam niya. Magkano siya? Yahoo! Lods, Gilbert, kantahan na. Sabi ni Tol ni Ma'am Judy. Kuya Tap, pilo po. Nahihiya pa kasi ako nung mag-time nun. Tol, hindi gaya ngayon. Makapal na mukha ko. Ako, Tol, alam mo yung pumunta kami kay Idol Japper. Nung nakita ko siya, oh, grabe yung saya ko. Yung first time mo makikita mo idolo mo sa pagbablog. Ma'am Judy, kanta pod ka. Hahaha, sabi ni Tol Gilbert. Yan to lang. Sasakalak. Kupal. Upal. Sword. Yan. Kupal. Sword. Ah, dalawa kami. Ah. Ipal. Yan sa likod. Sword. Malit pala sa akin. Pero sakto lang. May damit pa naman ako. Yan. Dalawa kami. Kupal. Ayan, yung isa mo. Taas. Kumuha ka na naman dyan. Yung isa o, dalhin mo dun sa taas. Iba-vlog ko to mga kawaray. Bigyan mo si Mika. Balik ko lang kay mama yung pagtupi. Para may upload tayo. Ma'am Judy. Ay, hello. Shout out po. Salamat po sa pagpasyal. Sayang isang cellphone, wala. Ay, gumana. Sira. Gugot ka pa talaga. Yan sa'yo. Tatlo to. Mayroon pa ito binili ko sa nung pumunta ko kay Idol. Japper itong dalawa. Picture tayo. Ayos eh. Tigas mo. Tigas na asawa ka. Ayaw mag-picture dalawa. Kupal. Kupal. Guys, wait lang. Mag-picture taking na kami. PDA. Against the earth. Ano mo? Dito sa kabila. O ngayon na pagkatapos ng live po eh. Ay! Guys, wait lang ha. Pasensya na. Medyo marami na pala to. Ernst Kitchen Vlog, salamat sa pagtambay ito la. Tara mo na yan. Kay positive heart ka pa ang binigay sa akin. Ano sabi nito? Tune na lang idol, busy pa. Okay. Umabot ka ng 2 oras. Hack Lods Gilbert, Walang matag, limit yan dyan. ano? Mataga. Ang titik, tiki basta Bigyan mo si Mika. Mukhang taka. Ikaw ang kailan mo na. mukhang couples t-shirt sila sana all. Opo, dalawa po yun yung binili ko, tag-isa kami ng asawa ko. Yung anak ko wala kasing pambata pa, maliit pa si Mark dyan eh. Yun talaga sinadya ko rin nung pumunta ko kay Japper. Kasi nagmi-message ako kay Jimmy Nocom. Busy po lagi. Yan, Sword. Ganda rin. Maganda mga kawara yung tela. Makapal. Singkapal na mukha ko. Dito ka na. Nak, wag ka na umakyat Mark dyan. Pinilang ka na nga ng pagkain. Kulit mo ah. Pa. Ma'am Judy, okay ra na ug tiki waglag tuko. Ano yun? Hindi ko maintindihan dong. Misa mo sabot mo yung mga sulti mga bata. Uy, Saya. mag Bisaya man ako. Hindi man ako Bisaya. Wari man ako. Mahulog ikaw dyan, Mark dyan. Kulit ang anak ko. Ayaw. Sa. Baba ka dyan, baba. Pag nahulog ka dyan, sumabit yung paa mo dyan. Sinababa na dali. Magandang gabi po sa lahat, sabi ni Kuya Tap. Kuya Tap, pagpasensya na po ha. Yan lang muna yung ibibigay namin ni Tol Gilbert. Pag nag-live po si Tol Gilbert, Kuya Tap, asahan mo, bibigyan kita ng ano. Kasi sira pa kasi isang cellphone ko eh. Uy. Kapag napayos ko po ito, Baba. makapal ba idol ang mukha mo? Oh, si kapal. Makapal.
Sobrang kapal. Sabi ni Iloilo, makapal ba idol ang mukha mo? Makapal minsan. Minsan hindi. Hindi, joke lang. Manipis naman mukha ko eh. Naloko nga ako sa Gcash eh. Mga kawaray, yung mga gustong mag-abil kay Idol Japper, ay di makita. So ito. Yayo! Red! Okay lang tol Mark. Joe Waray, salamat sa iyo. Thank you Kuya tawa ni Gilbert ah. SpongeBob. Yan si Jenris Sherdan. Kumpare kong hator. Shout out. Shout out sa iyo. Andiyan sa taas. Oy, 5 ano na lang pala to. Wait lang guys. Charge ko lang yung ano. Aking cellphone. Lobatis na. Hindi nakapasyal si Ma'am Miao Australia sa aking live. Busy po kasi kanina nag-live po siya. Baka nakatulog na yan. Ayan tol, mata. Angas tago. Kala mo ano ko dyan sa ano? T-shirt na yan. Angas. Bumaba ka na kasi nak. Ang kulit mo ah. Yung bumaba. Nandito. Pangit talaga siya. Baba. Halika dito, Dri. Dito na, nak. Ang kulit mo. Oh, ito na lang sa'yo. Yan kay Mark dyan na lang. Plastic anak. Sa'yo na lang plastic. Ay. Seward. Okay, pag-uusap ang anak ko. Yaw. Wala daw siyang damit. Hello po Ma'am Judy Mix Vlog. Mukhang magandang signal dyan ah. Yan tula. Oh, mukha na nga. Ano, Dri? Tsaka mukha rin maayos-ayos din ang ano ko ngayon, tol. Pakiramdam. Kasi marami nanonood. At dahil sa iyo yun. Sulit mo dala, tol. Hindi naman ako nasama. Sa iyo lang. Wala, kamay. Ma'am Judy, kailan din po kayo mag-live, sabi ni Tol Gilbert? Nung nakaraan, nag-live yan sa Ma'am Judy, sumaglit lang ako eh. Kasi nagtitinda ako nun eh. Umaga tayo nag-live. Mahulog ka dyan, anak. Manood ka dito, Dali. Dali. Manood ka dito, Dali. Ah. Sure. Ay, tol, si pobreng worker pala, musta na? Whitey niya. Ay, okay naman tol, Gilbert, yung ano niya. Kaso, hindi siya gano'n nag-upload. Nag-upload lang siya nung last namin pagpunta kay Idol Japper. Mayroon siyang upload ngayon. Pero muna ako sa baba ko lang yung ano. Wait lang guys, ito yung kaibigan ko, si Tol, pobreng worker. Pag hindi pa po nakakakilala dyan, pwede natin pasyalan po para makagraduate ng 1,000 subscriber. Baba ko lang po yung link ni pobreng worker ah. Okay lang po ba? Kahit wala. Pwede po bang ibaba yung bahay ni pobreng worker? Munin na rin ba yun? Ba yun siya tol? Eh hindi pa tol Gilbert. Hindi pa nga siya nakaabot ng 1,000 subscriber eh. Dito ka. Eh, latest upload siya. Eh, Idol Japper. Ayaw mo? Ayaw mo? Tigas na kasi nito nito. Guys, pwede ba may baba? Baba mo idol. Sige, wait lang po ah. Baba ko lang yung bahay ni Tol Gilbert. Tol Gilbert tuloy. Tol pobreng worker.
Yan guys, sabi ni Tol. Sige Tol, sabi ni Tol Gilbert. Tol Gilbert, salamat sa pag-ayuda. Punta ako yan sa live mo pag nag-live ka. Tol, sabi ni Kuya Tap. Gilbert Mix Vlog, tamsak na natin yan. Baba mo idol. Miss Judy, kailan ka po mag-live? Sabi ni Kuya Tap. Tol Tap, no probs sa YT po. Idol, tulungan lang po naman. Salamat din po sa iyo. Eh mga kawaray, binaba ko na po yung ano ni Tol Pobreng Worker. Pwede natin pasyalan po yan ha. Balik na naman. Yan yung mark dyan sa Albano. Akin din yan. Nadikitan ko na kayo lahat dito eh. Si Ma'am Hilo Hilo, tagal na to eh. Dati pa. Nakadikit sa kanya. Ito Gilbert, wala na rin. Tapos na rin din. Yan Tol, mga kawaray oh. Palitan ko lang po yung ano, yung ay. Wala naman si Tol Gilbert, si Pobreng Worker. Yan po yung binaba ko. Saan na idol? Ayan na po yung binaba ko yung ano, pin ni ano, yung link ni idol. Pobreng Worker. OTW na Tol. Salamat Tol Gilbert Mix Vlog. Sana masuportahan natin yan si Pobreng Worker. Busy kasi lagi. Ano bang katrabaho ng construction? Okay Tol Gilbert, salamat sabi ni Kuya Tap. Okay Tol Gilbert. Ayan, 877. Kunti na lang si Tol Pobreng Worker, halos 133 na lang siya. Makakakuha na rin, ano rin siya, may, ano mo? Parang kung ano. Bigla kang umalis eh. Kaibigan natin yan mga kawaray, si ano, Sabdan Bill Ol, Pobreng Worker. Salamat Ma'am Hilo Hilo. Sana'y mag-ano lang po kayo dun, Ma'am Hilo Hilo. Sabihin nyo na lang po nang galing sa akin para balikan po kayo ni Pobreng Worker. Kasi busy po yun eh. Judy Mix Vlog, Lods Gilbert, pag 1K na ako, mag live. Sabi ni Ma'am Judy Mix Vlog. Pwede rin pa kayo ma'am mag-live ma'am kahit hindi 1K ma'am. Para ano po. Ay, malapit na po yung mag 1K. Ano ba yun? 934. Sige po, dadagdagan ko po yan kahit 5 po. Para umabot 938. Baka sunod na araw po ma'am, mapag lang muna kayo. Baka malagas. Sayang. Sayang ang effort po pag ano. Mga 5 po, magdadagdag po ako ma'am. Judy Mix Vlog. Mayroon tayo dadagdag dyan. Asahan nyo po yan. Hindi ko yan babaliwalain. Kasi tumambay po kayo sa live ko. Sa live ko. Thank you very much po. May isang oras na po tayo at 18 minutes. Tol, baka upload lang pala. Mainit-init pa. Oo nga Tol, mainit-init pa yan. Kay ano yan, kay galing kay ano yan, Idol Japper. Kaya medyo sinipag si Loco mag-upload. Mga ilang sunod-sunod na upload din yan, nagawa niya. So, tinatamad yun eh. Yan o. Yan Tol, yung ano namin. Vlog naman yan ni Idol Japper. Dan na idol sa kanya. Salamat Ma'am Hilo Hilo, salamat sa pagsuporta. Pwede po kayo mag-comment, magbakas po doon, magbakas kayo para mabalikan kayo na idol, ano yung Pobreng Worker. May message ko na lang siya. Yan Tol, Pobreng Worker ha. Kahit wala ka rito, nakasuportahan kita. Kasi pinilit din ako niyan, birthday niya mga kawarayan. Birthday ni Tol Pobreng Worker nung Huwebes, nung last week. Huwebes. Birthday niya, sabi niya, Tol, pusyal tayo kay Idol Japper. Mga 1 month na siguro kami nag-prepare nun. Sabi, mag-ipon-ipon ka para makapasyal tayo kay Idol. Ayan, sabi ko, itatry ko Tol.
Alam mo mga kawaray, ba't ako nakapasyal lang doon kay live doon. Ang hiram lang ako ng pera para makapunta kay Idol Japper Sniper at makabili ng t-shirt. Sabi ko sa kanya, wala kang pera nun. Ay, sabi niya, magkano lang naman tulong pamasahe, mura lang. Ay, pinilit kong gawa ng paraan para magkaroon lang ng ano, ng pamasahe at pambili ng t-shirt kay Idol. Sunod na lang ako mag-aayuda sa inyo ng ano, mga views mga kawaray. Tol, thank you Tol Gilbert Mix Vlog. Salamat sa suporta Tol. Mabawi ako. Pag naayos na to mga kawaray, itong isang cellphone na sira pa kasi to basag to Hindi maano yung LCD, hindi maayos ayos. You're welcome Tol. Salamat din sa iyo. Salamat talaga Tol. Sabi ni Kuya, galing na po yan kay Idol Japper. Oo, galing kami doon kay Idol Japper. Mga kawaray, mga ano na lang po, mga 5 minutes. Ay, abutin ko 1 hour and 30 minutes. Mga ano na to, 23 minutes na 1 hour and 23 minutes. Ay, Ma'am Miao Australia, may galaw shoutout po. Salamat po sa pagpasyal, Ma'am Miao. Andito si Ma'am Miao. Wait a minute. Ay, siya. Salamat po sa pagpasyal po. Maraming salamat po. Thank you very much sa pagpunta mo sa aking munting channel, ma'am. Thank you very much. Wait lang po. Bigyan ko lang ng jacket si Ma'am Miao. Si Kabayan Miao Australia, nandyan po. Ma'am, Kuya Tap, Adventure. Ma'am Miao Australia po. Pwede natin pasyalan. Ma'am Miao, yung menu po pwede nyo ibaba para pasyalan kayo ni nila Tol Gilbert at ni Kuya Tap at Ma'am Hilo. Mga ano po yan. Ayaw mo. Galing kay Idol Gilbert Mix Vlog yan mga yan. Sending support Kabayan. Thank you very much po sa pagpasyal Ma'am Miao. Lakas ng channel ni Ma'am Miao Australia ngayon. Ang daming manonood. Maabot ng 100. Kaya pag doon Ma'am Kuya Tap, pag pumasyal kayo kay Ma'am Miao Australia, ang daming magdidik dyan. Ang daming makukuhang kaibigan. Doon marami din ako nadagdag doon Ating gabi na sa Australia, Kabayan. Oo nga ho, kaya po oras na rin kasi dito Salamat po sa pagpasyal, Ma'am Miao Australia. Bigyan po kitang jacket. Tuling lang po. Ayan po, may jacket na po kayo. Dikit na din po ako sa inyo, Ma'am Miao. Hindi po ata yung niya, yung main Malaki ang main yan Hindi po, ano ba? Kwanto na rin? Isa. Ito po yung main channel ni Ma'am. Ay! Saya! Nagpalipad si Ma'am Miao Australia. Mega lang shoutout po. Ma'am Miao, thank you very much po. May $3. Dollar? Yen. Ay! No video naman tol. Hindi yan to lang main channel ni Ma'am Miao Australia. Wait lang po, ibababa ko lang. Ito yung main niya talaga, malaki na 12,000. Ma'am Miao, ako na lang po magbaba ng bahay niyo po. Salamat po Ma'am Miao sa pagpalipad at pagpakulay. Ano ba yan? Wait lang guys Salamat Ma'am Miao sa pagpalipad. Salamat po.
Ma'am Mio Estrella, yan po yung bahay niyan, binaba ko na. No videos naman to, po, hindi yan yung main niya eh. Pangalawang channel ko yan po ay ito po kabayan, sabi ni Ma'am Mio. Good night na po. Ma'am Mio, salamat po, binaba ko po yung bahay niyo po Ma'am Mio. Yan guys, yung binaba kong bahay po kay Ma'am Mio Estrella yan. Kabayan Mio Estrella. Night din po Ma'am, ayan po yung main channel ni Ma'am Mio. Andyan na pala siya. Ito ang main ko. Yan po yung main niya. Kuya Tap, pag hindi po kayo nakadikit po dyan, pwede nyo siyang pasyalan si Ma'am Mia Australia, kabayan Mia Australia. Ma'am Mia, thank you very much po sa blessing pong binigay niyo po. Maraming salamat po. Thank you talaga Ma'am Mia. Kaba. Thank you po. Thank you po sa pagpalipad, pagpakulay. Ayun. Ano pa naman ang screenshot? Yung may parang ganun sa kabila. Welcome po kabayan, sabi ni Ma'am Miao. Thank you Ma'am Miao sa pagsuporta sa akin channel. Pangalawang channel. Sabi. Welcome kabayan. Ma'am Miao, good night po. Sabi ni Kuya Tap, cooking adventure. Balikan ko po sila bukas kabayan. Thank you Ma'am Miao sa suporta po. Maraming salamat po. Alam kong pagod po kayo sa pagla-live nyo kanina po. Pasensya na po, nag-out na ako kanina kasi may ginawa rin po ako. Galing ako sa pagtitinda kanina, habang nagtitinda po ako kahit maulan. Nanonood ko si Ma'am Mia Australia sa pagla-live. Ang dami niya manonood po mga kawaray. Kuya Tap, kung dikitan niyo po si Ma'am Mia para pag halimbawa pong nag-live po siya, pwede mo siyang pasyalan. Para, ayan ma'am, hello. Si Ma'am Mia Australia, pwede natin pasyalan po yan. Malaki na po ang bahay niya. Bumabalik po yan. Binabalikan niya yung mga dumidikit sa kanya. Kuya Tap, cooking adventure. Bukas po na kayo balikan. Sabi ni Ma'am Miao. Thank you Ma'am Kabayan. Ma'am Miao. Sabdan will all with gakas. Sabi ni Milo. Thank you po Kabayan. Mark Yuwaray TV. Kuya Tap, cooking adventure. Thank you po sa pagsuporta Ma'am Miao. Salamat po sa sa first at 19 thumbs up. Maraming salamat po. Oh, ang laki nun. Ano yun? Magkano yun? Pesos? 110 ano? 0.38 naman no? Yan o, yun nasa taas. 100 din pala yun. Bukas ko na po kayo balikan po. Thank you po. Sabi Ma'am Miao, thank you very much. Sige na po, tulog na po kayo. Yung anak ko, makulit na naman. Papayos ko na rin yung anak ko. Kuya Tap, cooking adventure. Nakadikit na po ako sa iyo Ma'am Miao. Salamat po. Bye-bye Ma'am. Bye-bye na muna idol. Busy pa. Sige Ma'am, hello. Thank you very much po sa pagtambay. Mag-out na rin po ako. Na rin ako 1 oras and 30 minutes na po. Mr. G, bye-bye. Sabi ni hello. Miss L, salamat po. Thank you very much po. Maraming salamat po sa inyo sa suporta. At kay Ma'am Miao sa pagpalipad ng pagpalipad at pagpakulay sa aking munting channel. Maraming salamat po sa iyo talaga Ma'am Miao. Kasi ikaw lang po ang nagpalipad ng ganun. At sa kay kay Benjamin Vlog nagpapalipad na rin pala. Mabay po, salamat. Ingat po kayo. God bless. Sabi ni Ma'am. Hello. Thank you very much po. Mag-out na rin po ako, tol. Salamat sa suporta, tol Gilbert. At sa kay Kuya Tap. At sa lahat po nandyan. Si Ma'am Judy. At kay Tol Borda, Ella Marby. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sunod guys, pag makabili ako ng B8. Maganda yun. Para makapagkanta naman tayo. Kahit hindi yung ganun ka marunong magkanta. Tamsakdan na po Ma'am Miao sa upcoming nyo po. Salamat.
Salamat, Tol Gilbert. Pasyalan mo yun, Tol. Nagla-live lagi yun. Lagi ako nandun. Babay muna, Tol. Babay na. Salamat sa inyo. Good night, everybody. I love you. See you. Salamat sa tiwal at sa panonood nyo sa aking live. Lods Gilbert and host. Babay. Babay. Tulog na ako. Ayaw Sige mo po. tumawa Matutulog na rin po ako. Magandang nga, Tol Mark Joe. Maganda ba? Thank you, Ma'am Kuya Tap. Ay, Samuel B. Sige, Tol. Salamat. Babay na, Tol. Samuel B. Salamat, Tol, ha. Sa pagpasyal sa akin, pagtamsak. Yan po yung si Ma'am Mia Australia. Pwede natin siya pasyalan. Ayun bumaba. Solid yun. Solid. Night, Ma'am Judy. Amping diha, Permi. Amping sa inyo. Salamat sa inyo very much. Thank you very much. I love you. So word. So word lang sa kalam. Okay, guys. Tulog na ako kay Sabado bukas. Maantok na ba? Okay, I love you guys. Maraming. Thank you, Tol Gilbert. Kuya Tap, pag ano po, pag Talaga. nag-live si Tol Gilbert, pasyalan nyo yan. At may bibigay ako sa inyo, kay La Hello, kay Judy, lahat. May bibigay ako ng mga ano. Pasyalan ko yan si Ma'am Miao. Sige, Samuel B, thank you very much. Nagpalipad niya sa akin eh. Maraming salamat sa inyo guys. See you. Love you guys. Ma'am Miao Australia, thank you very much po sa pagpalipad ng pagpakulay. Thank you, malaking bagay sa akin yun. Mapabilis tayo makasahod kay YT. Thank you very much sa mga nag-suporta sa akin YouTube channel at sa mga kaibigan natin dyan at sa kumpare kong tulog na. Si Iris Serdan, shout out. Shouty sa iyo at sa asawa kong pangit. I love you. Shout out. Bye-bye. See you next live again. At may premiere ako bukas guys ha. Sana may makapasok kayo. I love you, guys. Kong Epachoy. Sige. Sige.